Malo. Iha pala. I'm a girl. I'm not boy. Okay? Sige. Mga kaibigan, ito pong kanta namin na Gugma sa Tigulang. Okay. Ang aming kameraman. Yan. Okay, no. Unahin, no. Dahil gusto ko, ganito kanino. Ayaw kwarta sa bangko. Sino? Libre sa apartment may auto. Nakinod na lang ikaw ng gugma ko. Sorry lang kung ako di ka bayan. Bahalag maputos na pusutan. Kahit puti pa, hiling akong kakonggalan. Nilihok, nili na kukulingan. Ay, kapatay nga lalaki mo. Hindi ba wapo man sa taon ko. Mas wapo si Kapitan. Bisan ako, punot na sa punot. Naghanatuan ako buko. Boy, iyong suluhan kay diligid umadala. Ni anak imong mga bulada. Atong edad, labi ang lagima. Ako bata ang tigulang ka na. Dahil please, Ayaw lagi ko, no? ayaw lagi kong buksan, no? Di mo alang ako sumadali. Ay. Di payala, inigugma sa tigol. May balik ko imukuhut-huta. Hindi ko kaya yan. Iyon, bisan tuon publiko, mausin lang ang paniguwa mo. Sa'yo taka na ako Pilipino. Musod magpaahon sa akong kwarta. Yo, okay ka lang, no? Pasti lang, no? Hindi ka mo kaya, no? Hindi ka mo kaya sa karawang, no? Dahil sige na, kasasipon. Asa man? Ako ba yan ako? Pahinga pa. Kung hindi mo Nagwapan ako ng taga-chiki, no? Basta talbog yan sa chiki. kagaling magmahay pa. Hindi ko magmahay. Iyon mo taksi, bisan pang mag-unsa ka, ang buka mo walay esperansa. Sailan na ka, ay ako Pilipino. Pusong magmahal sa akong kwarta. Sailan na ka, ay ako Pilipino. Pusong magmahal sa akong kwarta. Ako, no? Ay, talatawang ko. Ay, Pag sure di Hawaii. Palakpak na mga kaibigan.